Tutoy, bless. God bless. Kamusta na? Mga kalingap yung tumayong nanay ni Kuya Michael. Ano po? At nasa inyo na daw po si Totoy. Iyo, Lola. si Nasa inyo na po si ano. Oo. At ano daw po, bakit daw po talagang kinuha si Totoy. Kinuha ko na po, tapos tinakuha ko man dito paring. Opo. Wala ka kung magagawa pa na. Mayroon pa kasi akong problema sa bahay ko. Bakit nyo po pinakuha? Ano po yung bagay na nagtulak sa inyo na ipakuha na talaga si Totoy? Sabi ko paring, kunin mo muna paring, kaya inaapi doon sa na nagkuha nga ng asawa ka itong Michael. Kaya di ko naman inaapi po. Di ko naman kaya na ganyan naman ginagawa nila. Kaya talagang pinarasan nyo pong makuha na si Totoy. Kasi nga inaapi. Iyo po. Oo pa. Inaapi yung batang niya si Maymay, kaya pinilit ko yung kinuha. Ibinigay ko din yung nakipalinta. Hindi naman akong mangyari na magkagalaw-galaw. Bakit po? Anong nyo naman? Hindi na sa high blood po ba? High blood ka po. Kaya si Totoy inano mo po na inilipat mo din po. Kanino po nyo inilipat? Paring. Makausap din po natin siya mamaya. Opo, makakausap din niya. So, kamusta po? Gusto po kayong alamin kung ano po yung pagkatao ni Kuya Michael, kasi ikaw po yung naging tumayong nanay O sino po ba talaga ang nanay ni Kuya Michael? Ang nanay ni Michael wala na. Hindi ko na nakita po pagkaasawa na ama ni Michael. So asawa niyo po yung tatay ni Michael. Ano po sa pagkakilala niyo po si Michael, Kuya Michael? Magkakilala ko kaya noon na medyo mabuot na sana yan. Mabait siya. Kaso ay wala, bago na talaga ng baka mayroon siya nagkaroon siyang bahay. Iba na ang ugali niya sa nag-iba. Nagkabahay siya. Tapos kinakalaban na kami. Kinakalaban na kayo. Ano pa pong ginawa ni Kuya Michael? Sabi ni Michael, kung sada ako sana kayo makita, papatayin na ako. Papatayin ka po? Bakit po nasabi ni Kuya Michael? Ko baka galit nga sa akin si Michael ang ibig sabihin, kami daw ang nagsumbong sa pulis na ganyan ang ginawa niya sa isang bata. Hindi ko naman yun. Sa ibang tao siguro, nagsabi na, ay dapat aksyonan na yan dang ikawawa ng isang batang babae. Anak niya. Sabi ko kayo po yung nagsumbong? Hindi. So may warrant of arrest naman, kaya talagang pulis na yung bahala doon. Hindi po. Opo nga. Hindi ko naman kasi kami nasa pinagbabantaan. Pinagbabantaan po kayo. Kapag nakalaya daw po siya. Dahil na siya makakalaya gayon. Hindi na makakalaya kasi child abuse. Opo. Sexual pati. May sexual abuse. So yun naman ang isasabi namin naman yung bata. Si tatay ni Kuya Michael? Wala na? Ganda na. Ay patay na po ito. Tagal na po. Tagal na. So ngayon nasa inyo na po si Totoy Nasa dito mo na kay Perenta. Hindi ko makasikaso masyado. Okay po. Pinasusugya ko kinukuha si Ang plano po sana namin na siya sa DSWD, pero hindi po kami nag-action kasi may mga kamag-anak. Kumbaga, parang yun na din po yung answered prayer. Kasi may kamag-anak man na talagang kailangan mayroon na. Sabi ko mga 1 week, wala pa din action. Ilalagay na namin sana sa DSWD. Pero may kamag-anak man pala.
Pinapaganda nga nung ang ano ito dito kay parang yung ipa-eskwela. Nag-aaral po si Totoy. Pinapapasok sila. Magay na ang buhay niya. Ang maganda na ang sarili niya dito sa okay. Parang. Okay po. Totoy, bless! Bless ka, Totoy! God bless. Kamusta na? Islam pa. Bakit andito ka na? Sino nagkuha sa'yo? Lola po. Bakit ka kinuha ni Lola? Tig-iriwalan na po ako. Inaaway ka? Kaya po. Sinong nang away? Aki po ang sampuluan. Anak mo yung sampuan? Sampuluan? Bakit sampuluan? Diba nanay-nanayan mo yun? Nanay-nanayan mo yun? Pinapakain ka doon? Pinapakain ka naman doon? Ha? O ayaw mo na doon? Ha? Away nga daw siya. Ayaw na talaga ano. Dito gusto mo na? Medyo nag-okay-okay ka na pati. Ilang araw na po siya nandito? Parang nag-ano-ano si Totoy. Oh. Hindi ko pa napapagupit mo. Kumusta, Nay? Kumusta po, Nay? At ikaw po pala si Nanay Paring. Nakausap ko na po si Lola. At ito po, paano po nakuha niyo si Totoy? Ano po, bali, dati kasi nasa akin. Hindi na dumating yung ama, kinuha uli sa amin. Sabi ko, okay lang, kasi ama naman yun. Tapos last night, yung nakita ko na may nagsabi sa akin dito na yung anak, yung apo mo doon ay pinagtutulungan ng mga anak nung kalibinong ama. At nakulong na daw yung papa niya. Eh sabi ko, nagpunta ako kay Ariel. Sabi ko, Ariel, pwede bang makuha ko si Totoy? Total, apo ko naman yun. Baka pwede na kami na mag-ano sa kanya. Opo. Sabi niya, ayun naman ate, at wala man kami manap, apo din kayo niyan. Oo. Di, kinuha ko, pinuntahan ko. Ano pong, paanong apo? Ano pong, apo sa? Pamangkin. Kasi si Lolahan. Oo, pinsang buo ko yan. Opo. Ganun po pala. Plano po sana namin na ibigay na din sa DSWD. Pero hindi po namin kami nag-action agad kasi may mga kamag-anak po kagaya po ninyo. So buti naman po at napasa inyo na si Totoy. Dati naman po kasi nasa akin yan, maliit pa siya. Nag-aaral po ba si Totoy? Bukas, papasok na siya. Bukas, papasok na. Nakuha ko na lahat ng transfer niya. Nag-transfer. Hindi man siya matugtog. Ngayon matuog-tuog. Okay, mapasok ka na daw bukas. Masaya ka dito? Opo. Madaming pagkain dito? Opo. Anong ulam mo kanina? Ha? Anong ulam mo kanina? Nalimutan mo na? Hindi niya alam yung gulay. Oo. Ano niya alam yung gulay? Gulay. Gulay ba yun? Ano ang tawag lang? Ugog? Sintomanis sa ano? Oo. Ngayon na, maano na lang kami din sa pag-aaral niya, pang baon-baon niya. Mag-update na lang kayo. Dalaw-dalaw kami dito. Kasi lagi naman akong, kasi pag ganitong, kung kayo mapunta Saturday, kasi pag ganitong may pasok sila, nandun din ako sa school. Pag yung hatid ko sa mga kanilang Sabado umaga, po makaka-dalaw-dalaw. Kasi binipisyari po namin. mahatid akong umaga, mauwi ako, tanghali, mahatid ako sa kanila. Hantayin ko na silang 3 o'clock. Hatid sundo pa lang. Hindi ko naman yung pinapagsulo kasi ang dami sasakyan. So ano ka po pala ni Totoy, kamag-anak ka ni Totoy. So, nakita ka din sa vlog ni ni Kuya Ruel, ni Ruel Malalag. Si Ruel na nagtulong sa amin. Oo. Yung kubo. Oo. At kamag-anak ka pala ni Totoy. Small world pala yung mga beneficiary. So beneficiary ka ni Ruel Malalag, so beneficiary ko naman si Totoy. Especially ito kasi yung wala na kami magagawa kay Melissa, nasa na siya eh. So kaya yung sabi ko, nasa DSWD na. DSWD pwede man nasa amin. Wala man akong anak na maliit.
Yung apo ko Kaya din po na yan. hindi kami nag-action agad kasi may kamag-anak pa na pwedeng Na mag-ano. actually na nga sa akin tuloy ni Edie nung nag-vlog ka nito na doon. Oo. Nakita nito ni Edie. Mm. Sabi niya, boy, puntahan mo yung apo mo. Kasi napanood ko yung vlog kay Tutoy. Aanohin daw nung kanyang beneficiary yung kanyang kung saan mapupunta si Tutoy. Eh di ba naman nasa iyo yan? Oo. Pwede mo na yan kunit, wala man na yung ama. Pinag-chat pa nga ako nung kalibin ng asawa niyan. Ng ama. Na iuwi ko daw at kakasuhan ako ng kidnapping. Sabi ko may papel yan kay Kapitan. Bago ko yung kinuha, nagkuha ako ng papel kay Kapitan. Ay. So kamag-anak ka naman po, di ba? Gusto niya nandun si Totoy. Oo. Oo. Di ayaw man dun ni Totoy. Di ba to? Nung kinuha ko po yan, magdamag daw yan walang kain. Tanghali ko na kinuha. Nahirap ng anak ko yan. Di ko alam kasi punta pa akong school. Kinuha ko yung transfer niya. Ang kwento sa akin ng teacher ay, sabi ate, buti kinuha mo na yung apo mo. Hindi siya na sa school. Kasi pagdating niya dito, umpisa na siyang tulog. Kasi hindi ko alam kung gutom or siya. Kulang Puyat. Puyat o pagod. Oo. So sobrang pagod yata. Kasi nang kunin ko yan, 2 araw straight. Natakot din nga ako. Lagi siyang tulog. Sabi ko, Tutoy, anong nangyayari sa'yo? Sabi man ng ni daddy niya, yung kalibin ko. Ano niya yan? Baka gutom o kaya parang hinang-hina siya sa katawan niya. Nung napakain siya ko, Tutoy, pag magutom ka, may pagkain dyan, kumain ka lang ha. Mga 2 araw, 3. Pag 3 araw, hindi man na natutulog, sige na laro. Nakabawi na. Nakabawi. Gutom lang po pala. Oo, gutom lang. Gusto mo pa magbalik doon? Ayaw na, no? Gusto niya daw paalisin. Kaso bahay mo yun eh. Bahay mo yun, pinagawa yun eh. Oo. Kuya Alvin. Sabi na sa atin, Lula, punta tayo kay Kapitan. Sabi ko, ano pa tayo doon? Papaalisin ko yun. Papaalisin mo pala? Yung bahay ko yun. Bahay niya talaga yun. Bigay po tayo ng ni Totoy, pambaon niya. Mga kalingap. Bibigyan kita ng pambaon mo. Pambaon mo na ito 1,000 ang baon mo Ano sasabihin? Salamat. Salamat po. So yung kanino? Ninong Alvin. Ninong pala. Hindi ka pa ata binyag eh. Papabinyagan mo po yan. Sige atid na lang ako sa binyag mo. Marami-rami na din yan kayo na pong bahala magbili ng kung ano yung man. 500 niya na binigay ni Ruel, ay ni Ariel. Pinabili ako siya, pinadala ko kay doon sa anak ko sa Basod at bilihan ka ako ng brief at yung socks. Medyas po. Medyas niya. Para pag mapasok niya sa school. Kasi may nakaproduce man ako ng Kailan mga po natin uniform niya. kailan pala ito papabinyagan para maka-attend ako? Testingin ko kung kasi mga aral pa niya magdasal eh. Baka kung dyan sa Mangkamago ngayong October. Oo. Para maging ninong mo na talaga ako. Kasi nandiyan ang lahat ng si Ariel. Mamahit ka lang niya. Kaya lang pag tuturuan pa yun magdasal. Oo. Mag-aral kang mabuti ha. Paturo ka kay Lola. Maging mabait ka ha. Sagot. Gagamit ka ng po at opo. Yan. Tapos lagi kang makikinig kila mo lola mo ha. Siya, makikinig ka kay lola mo. Dala-dalawa na Anong gusto mong bilhin? Ha? Anong gusto mong bilhin? Pagkain? Pagkain? Dami ka naman pagkain. Yung chinelas na bibili niya yung chinelas. Crocs. Crocs na chinelas? Pupunta kami sa Sabado kay Ariel. Marami baga doon. Bibilang ka na ng Magpakabait ka lang ha. Di naman siya makakaan. May pasok hanggang Biyernes. Buti na lang na at andyan pa pala kayo kasi syempre malungkot din ang bata kapag nasa DSWD. Iba pa rin yung may kamag-anak talaga.
na tumitingin. Kung paman binigay sa, kahit yung babae, kung binigay sa akin agad nung ama, Si nasa Melissa. akin sana yun. Si Melissa po. Mm-mm. Hindi sa akin yung binigay. Nasa DSWD. Kahit dyan sa lula, ayaw ibigay. Mm. Nung bago siya, sabi ko, sa akin na lang si Totoy. Nung hindi pa siya binablog. Ngayon, iniwan niya sa akin 2 linggo, ate. 2 linggo. Pag ika-3 linggo, kinuha niya. Tapos nalalaman ko, pinupukpok daw ng kahoy, yung kaldero. Sinasaktan ka pala ni papa mo? Opo. Anong ginagawa ni papa mo? Nagdarapado po ako. Pinapalo ng anong pinapalo sa'yo? Matuyog pong kahoy. Kahoy. Saan ka pinapalo? Ito po. Sa ulo. Yung mga sugat pa yan ng yan. May sugat po. Talagang abuser talaga si Barangay Tanod noon ay bungaw ata yan, walang malay. Gabi, hindi naman makalapit yung mga kainuman ng ama nito at baka kung silang tagain. Barangay Tanod ang tinawag. Na po pala siya ni talagang deserve ni Kuya Michael talaga sa Oo. dapat nga anuhin din siya. Pukpukin din mga ganyan. Grabe pala. Huwag mong gagayahin mo si papa mo, ha? Sana naman hindi rin magaya. Mabait kahit naman. makipag-away di siya marunong. Mabait naman to eh. Mabait ka, di ba? Itong barbabae kong isang apo. Sila magkasama magkaklase po sila. Nasaan po yung mga anak nyo? Ay, may mga asawa. May mga asawa na. na. Sa akin yung dalaga. Yung grade 8. Oo. Yan na nag-aaral ko. Oo, tapos itong apo. Batik kayo lagi, ha? Oo. Apo mo, tunay na. Ano man yan, walang ama. Oo. Single mom lang. Kaya nasa iyo po. Oo. Single mom. So, nasa iyo na yung apo mo. Nasa akin. Maliit pa yung iniwan sa akin. O sige. At pakabait ka lang, Totoy, ha? Huwag mo ganyan si papa mo. Maalis na din kami na. Maalis na si Ninong Alvin. Ha? God bless lang. Nay, sige Nay. Salamat po sa pagpa-unlock. Binigay niyong baon ni Totoy. Tulong po namin niya para makapag-aral din talaga. At God bless po sa inyo. God bless din po. Ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. At ito na po yung update natin kay Totoy. Nakakagulat din po yung mga revelasyon na nalaman ko. Talagang child abuser pala si Kuya Michael, mga kalingap. At nasa kulungan muna po siya, mga kalingap. Pagbayaran niya yung mga kasalanan niya. At salamat po ulit sa panonood. At tuloy-tuloy lang po tayo sa paglingap, mga kalingap. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino.
kababayan, hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao, mabait, masipag na palagi nandito, mabuting mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya, simpleng lalaking may busilak na puso. Ayaw mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi